masunurin na sa'yo'y nakikinig, at ang laging ginagawa'y naayon sa matuwid. Kung mangusap ay totoo sa lahat at bawat saglit, iyong gawang paniniray hindi niya naiisip. Sino kayang tatanggapin sa templo ng puso natin? Kailanman siya'y tapat, makisama sa kapwa. Sa kanyang kaibigay wala siyang maling gawa. Hindi siya nagkakalat ng di tunay na balita, at itinatampok niyang matapat sa lumikha. Sino kayang tatanggapin sa templo ng puso natin? Hindi siya humihingi ng patubo sa pautang, at kahit na anong gawin di siya masulan, upang iyong walang salay patawan ng kasalanan. Ang ganitong mga tao'y mag-aani ng tagumpay. Sino kayang tatanggapin sa templo ng puso natin? Sino kayang tatanggapin